Sakay siya sa motor ni Bibi Rolyon hanggang likod ka lang na hanggang likod ka lang. Motor na ni hanggang likod ka lang. Wow. Ang ano? Static massage. Bumbumbi inday bito. Bumbumbi. Bumbum. Sakay man siya motor ni Kuya Bibi. Katas ng reels ang motor ni hanggang likod ka lang. Ni Kuya Bibi. Katas ng pagre-reels, pag-vlog. Narayangan guys. Hanggang likod ka lang. Bibi Rolyo. Inana ba nga puta?